Everybody say, praise the Lord! Uh, nandito kayo lahat dahil hindi upang makinig sa isang magaling na preacher, kundi para makatanggap ng minsahi sa nag-iisang Diyos na umibig sa inyo, sa lahat sa atin, na kinakailangan natin maintindihan bakit siya nagpakamatay sa akin at sa iyo. He died for me, he died for you, he died for your children, he died for all your clan, he died for all people sa sanglibutang ito. Will you agree with me that he died for you? You say amen. amen. Tanggap niyo ba talaga sa isip at sa puso ninyo that he died for you? You say amen. amen. Kailangan talaga natin we must agree and we must believe and we must consider, we must accept that He died for you. He died for me. He died for all people of the world and to all generations. But the question is, why He died for us? Bakit siya nagpakamatay sa atin lahat? Baka hindi tayo sisigaw ng masyadong malaman at malakas kung hindi natin maintindihan. Alam mo ganun tayo eh. If, kung hindi mo gano'ng maintindihan ang mga bagay-bagay. Alanganin ka. Alanganin ka mag-response. Alanganin ka mag-reply. Alanganin ka mag mag ano ba mag-express. I hope ang inyong magiging response sa pag-admit ninyo that He died for you later on, maya-maya, lalakas ito. Praise the, Praise the Lord. Dahil maiintindihan ninyo ang dahilan bakit siya nagpakamatay sa iyo, sa akin, at sa lahat ng mga tao sa sanglibutang ito. Basahin natin. Bakit siya nagpakamatay. First Peter 1 18 and 19. Praise the Lord. For as much as you know that you were not redeemed with corruptible things, as silver and gold, from your vain conversation received by a tradition from your fathers, but with the precious blood of Christ, as of a lamb without blemish and without spot. Ayan. Ang dahilan, bakit siya nagpakamatay sa iyo at sa akin at sa lahat ng mga tao sa buong mundong ito, that He might redeem, that He might redeem us. Now sabihin mo, anong anong meron dyan sa redemption, Pastor Chit? Alam niyo si Satanas, si Lucifer, ninakaw niya ang privilege ni Adam at ni Eva. That's they suppose to have from the Creator. Pinatay ni Satanas ang buhay na dapat tataglayin ni Adam at ni Eva. Buhay na walang hanggan. Pinatay ito ng Diablo. Dinestroy ni Satanas. Kahit paman ang lahat na dapat maiinherit ni Adam at ni Eva galing sa kanilang Creator from the Heavenly Father. And remember, Adam and Eve, they were just representatives of all mankind. Kung ginawa maya ni Satanas sa buhay ni Adam at ni Iba, gagawin at gagawin din niya ni Satanas sa atin lahat sa mga angkan ni Adam at ni Eva. Ang buhay na dapat nating maangkin na buhay na walang hanggan, papatayin yan ni Satanas. Magiging impirno yan. Magiging second death yan. Ang mga bagay-bagay na kayamanan na gusto ipapagkaloob ng Diyos sa bawat isa sa atin na nakawin niya ni Satanas and it will turn out into poverty. Ang buhay na marangal, buhay na mayaman, buhay na walang hanggan, buhay. Na wala nang kamatayan, wala nang katandaan, walang sakit, walang anumang mga bagay-bagay sa mga bagay na sabihin natin na ayaw ng tao mangyari sa buhay niya. Ito'y sisirain ng diablo. And this is the reason why Jesus Christ died for you and for me to redeem us from such situations. You know what redeem? Kukunin ka ba? Yung kamatayan na ginawa ng Jablo sa buhay ni Adam in Eve, which is the second death, habang meron pang pagkakataon tayong lahat na makuha dyan. Yan yung redeem. Amen? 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 Amen. I-redeem ka sa second death. I-redeem ka sa destruction ng mga bagay na dapat mong maangkin mula sa inyong ama sa langit ama natin sa langit lahat lumalang sa ating lahat that is the meaning of redemption redemption he redeemed us and remember we are not being redeemed by silver by gold why they cannot afford to do it they cannot afford to redeem us there is no such amount of gold there is no such amount of anything on earth that can afford for the redemption of a single soul voila because our redemption your redemption my redemption and the redemption of all people of the world is so precious praise the lord, praise the lord. why it is so precious What? Alam mo kasi ganito. If you go to pawn shop and try to buy something, pagmahal ang presyo because it is valuable, valuable. Eh. So Pastor Chit meaning to say if there is no amount of gold, if there is no amount of silver that can afford to redeem us, therefore, I ask you question, what value we are? Praise the Lord! Praise the Lord. Ano palang value ang meron tayo sa harapan ng ating tagapaglalang? And what He would grant us, what He would give us what He would make us for our benefits. Dito lang muna tayo sa lupa. Maraming mga tao ngayon sa sanglibutang ito naghihirap. Naghihirap financially. Ang iba hindi nanganganak. Gusto silang manganak. Wala. Kahit anong sikap nilang negosyo, mahirap. Yung mga tao, mga masakitin, kahit anong gusto nilang magpa-hospital sila, magpagamot sila sa mga albolaryo, kung ano-ano nalang mga hirbalis, hindi pa rin gumagaling. Meaning to say, you are being captive. Kahirapan, sakit, problema, hindi mangananak. God can redeem you out of that status. God can redeem you out of that state. Praise the Lord. Praise the Lord. Ganon ang redemption na gagawin ng Diyos. Kung para bagang sinarhan ang bintana ng langit for all the blessings for all the benefits for all the miracles for all the goodness of God tapos ni redeem kanan jos he opened the windows of heaven para hindi ka na maging captive as a barren hindi ka na maging captive sa kahirapan sa financial hindi ka na, hindi ka na captive sa kahirapan ng iyong sakit hindi ka na captive sa kahirapan ng iyong mga bisyo, ng iyong mga kasalanan, ng iyong mga kasamaan, which is subject to damnation. Diyan, iriridin tayo lahat yan ng Diyos. Praise the Lord! That is how precious we are. Ano pa? Hindi lang yan. Hindi pa ako Tapos, how much it will cost for a person to go to the moon to go to the mars how much more god will redeem us from our corruptible body to incorruptible body sa ganyan lang na uri. There is no such amount of money of gold or silver can make you such kind of privilege. Kahit sinong pinakamayaman sa sanglibutang ito, he cannot do with his money, with his riches, to turn his physical body into incorruptible body. Tell me. Tell me. If is there any of this world can afford for that privilege. Wala. Ano pa? Hindi ka natatanda. Meron bang pera dito sa sanglibutang ito that can do it? Aside, God will redeem you from corruptible body and bring you to incorruptible body wherein you will know Longer, grow old. Meron ba? maka afford niyan? Wala. Meron bang maka afford sa atin dito na wala ka ng katapusan? You will never live only for how many years of thousands and million years, but you will live eternally. Meron ba? Is there any amount of gold and silver? that can pay for that privilege. Kaya minsan, napakaliit lang na word na redemption. But Satan is binubulag niyang mga tao not to see para hindi makita what redemption really is from our Heavenly Father. Praise the Lord! Do you have something na natutunan sa mga sinasabi ko sa mga nauna. You say Amen. amen. Meron kayong naintindihan. You say amen. amen. To God be the glory. Ganun. And much, much more. At saka ang pag-redeem ng Diyos sa atin, pagkukunin na tayo ng Diyos by rapture and by first resurrection. Hindi na tayo ibabalik dito. Wala nang balikan. The Bible says the heavens belong to God. Doon tayo niya dadalhin. Someday, the heavens that we just behold, makikita lang natin. But someday, God will bring us to that place. How much money it will cost you to reach that place? No amount of money ang rocket, kahit ilan pang tons of fuel ilalagay nila, they cannot reach that as far as that what God promised to us. Kaya ang redemption ng Diyos, no silver, no gold can afford to redeem you. Praise the Lord! Praise the Lord. And the question is, who can afford? Wala nang maka-afford. Except the God. Except the Creator of the universe. Except the Creator of all things. Siya lang ang maka-afford nito. And how? Paano niya ginawa ang redemption natin? Anong ginawa ng Diyos? Para maramdaman natin, His only son. Ito ang kanyang binayad na mahal na mahal niya. That is how He valued us. Just to redeem us sa kahirapan, just to redeem us sa mga sakit, just to redeem us sa mga kasalanan, just to redeem us sa lahat ng mga naghahadlang sa dapat nating matanggap sa Diyos. Na dapat hindi manakaw, dapat hindi mas, ma, ma-destroy, dapat hindi ito mamatay. Kailangan mabuhay tayo. Kailangan matanggap natin ang mga pangako ng ating Ama na sa langit. That's why that is the reason why ireredeem tayo ng Diyos so that maibigay niya lahat ang dapat sa atin. Pag sinabing redemption, you are being Pag mag-redeem ka ng something, bayaran mo, mapapasayo na. Don't you know? what will be for any one of us, mabalik tayo sa Diyos. What are those belong to God? You will inherit it. You will inherit it. Saan nandoon? Nandoon ka rin. That's why Jesus said, Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you, I will go and prepare a place for you, so that where I am, there ye may be also. That is the meaning of redeem. Praise the Lord! Kukunin ka ng Diyos sa kanya. Now, next verse tayo. How God redeemed us. Verse 19 of 1 Peter 1. But with the precious blood of Jesus, as a lamp without blemish and without spot. Anong meron sa precious blood ni Jesus? How come? Bakit siya makaridim ng tao? Anong meron dyan sa precious blood of Jesus? Kaya nga itong dekorasyon natin kung tingnan ninyo. We are about to celebrate the birthday of Jesus Christ. He was born for a purpose that He may shed His blood for our redemption. Tinan nyo yan. He was born that He might be our shepherd to feed us with green pasture. Nasa Psalms, ano yan? 23 Ganon. Yung precious blood ni Lord Jesus Christ. Minsan may mga tao magsabi, eh, anong meron power dyan sa blood ni Lord Jesus Christ? Tuyo na yan? It's already dried up because it was more than 2,000 years ago already. Maybe it can cleanse for 100 person that's good or the most 1000 but the bible says his blood cleanses all people of the world all generations and the area of the coverage is the entire world Dugo yan, Pastor what kind of blood is that? That will be a big question to us. If Jesus is his father, was Joseph, then the blood of Jesus, no difference with my blood and with your blood. Kung Ang Ama Ni Jesus Christ is si Joseph? na ipinanganak, sa katawan ni Maria. Walang kaibahan ang kanyang dugo at ang ating dugo. If our blood cannot redeem anybody, also the blood of Jesus cannot redeem anybody. Di ba minsan maraming nagkakasuhan ng mga lalaki nag-aagawan sa anak ng isang babae? palagay natin, yung babae, sinabanya niya yung tatlo. Meron silang intimate relationship. Tapos nabuntis siya ngayon. Nung nabuntis siya ng anak, yung anak, napakagwapo, napakatalino. So yung mga lalaki, nagkaroon ng interest. So each of them will say, oh, that's mine. Sabi ng second, oh no, that's not yours. That is mine. Sabi ng third, no, hindi yan sa inyo. Akin yan. Now, according to the technology, what can prove whether sa tatlo nilang may-ari? Ha? Yes. DNA magkuha ng blood sample kasi ang anak ang dugo ng ama makikita sa anak so DNA magkuha ng sample na dugo sa tatlo whether sino sa kanila ang blood na nandyan sa bata So magkuha rin ng dugo sa bata. Magmatching. Imamatching yan. Pagmatching yan ngayon, lalabas na yung resulta. Tapos yung tatlo na ama na yan, each of them, imamatch up doon sa dugo ng bata. It will surely result kung sino. Tapos paupuin yung tatlong ama dyan. Sabi ng expert. Siyempre, may pangalan yung dugo ni Juan, dugo ni Pedro, dugo ni San Pablo. O Pablo na lang. Mm -mm. Pagtingin ngayon sa result, sabi ng result, ikaw na nasa gitna ikaw ang may-ari at ama ng bata walang magawa yung dalawa because it is in the blood of the son will determine who is his father praise the lord now anong merong dugo pala si Jesus Christ Let us now interview Mary. Interviewin natin si Maria. How that boy developed How that boy created in her womb. Let us interview Mary. And let us See closely what really happened. Basa. Luke 1, 34 and 35. Praise the Lord. Then said Mary unto the angel, How shall this be, seeing I know not a man? And the angel answered and said unto her, The Holy Ghost shall come upon thee and the power of the highest shall overshadow thee. Therefore, also that holy thing which shall be born of thee shall be called the Son of God. Yan! Sino ang ama niya? Was it Joseph? Oh, ba't di kayo magsagot? Si Joseph ba ang ama ni Jesus Christ? Parang alanganin kayo. Hindi nyo naintindihan? Yung last Verse, basahin para marinig. Gusto ko makikinig kayo. Meron kayong ano ba? Meron kayong part. Sige. And the angel answered and said unto her, The Holy Ghost shall come upon thee, and the power of the Highest shall overshadow thee. Therefore, also that holy thing which shall be born of thee shall be called the Son of God. Yan! Kung yung bata na kiniklin ng tatlo is son of Pedro. So that man, or that son, is son of Pedro. So if Jesus Christ is the son of God, therefore his father is God. Naintindihan ninyo? Praise the Lord. And that is why, that is how powerful is the blood of that can cleanse the entire population of the world. Eh kung tutusin natin, ano malang itong earth sa mata ng Diyos? Mag-try kayo mag-search sa, Google, sa YouTube. James Webb Camera. Space Camera. Ipupokus yan muna sa earth, tapos i-zoom out yan. Pagtapos ng zoom out, makikita na yung solar system. Pagkatapos, ang daming mga dadaanan niyang mga planets. Tapos yung galaxy, Milky Way. Pag zoom out, napakarami pa palang galaxies. Napakarami pa lang Milky Way. And no wonder, God can bring us into that places eternally. Because it is without number. Without number! And that is the value of our redemption. No money, no silver, no gold, nor gold can afford for our redemption. Praise the Lord! Praise the Lord. Sino ngayon gusto ma-redeem sa blood ni Jesus? Taas ang kamay. Again, mayro pa akong nakikita, hindi nagtaas ng kamay, baka hindi narinig yung question ko. Sino ang gusto ma-redeem by the blood of Jesus Christ? Taas po ang kamay. Ikaway-kaway natin. Para talagang buhay kayo na nagsasagot. Okay, thank you very much. Salamat po sa inyong lahat. After having all the understanding and the wisdom and the knowledge of God, from the truth of God. Matapos nating makita, matapos nating maintindihan what the redemption of Jesus Christ really is. And this is now the time we have the interest, we have the goal to avail it. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah. Alam mo, may mga tao na, you know, I want to act as evangelist kasi meron na kaming mga possible crusades. If I will speak before the crowd without power, maybe one by one they will go home. They will not finish my preaching. That's why Jesus, Lord, make me your evangelist. Praise the Lord! This is for your kingdom's sake. This is for your great name's sake not to be known, but to do your will. May mga tao magsabi, Ah! I don't believe! Labi na mga atheist. Tanong, magtanong kayo sa mga atheist. Sabihin nila, Ah! I don't believe that Jesus Christ can clean na makalinis siya. Ganito. Maraming sabon, di ba, sa mundo? Amen? Pero marami pa rin mga taong marurumi. Bakit? Palagay natin sabon ito. Ang pinakasikat na sabon sa buong Pilipinas na tested and proven. Yung safeguard. No? Kaya kahit mahal sila binibili ng mga tao. Magpunta ka dyan sa SM, ang pinakamalaking display na sabon dyan na kinain ng mga stand dyan, ang safeguard. They cannot just put on the uh, place little because it will gun out automatically after few hours. So they must put in a big space. Palagyan natin to sabon. Ako marumi nagtrabaho ako, nagpawis ako. Tatabi ako. Automatic malinis ako. Ha? Di ba? O kita ninyo. Ako kahit magtrabaho ako sa factory ng sabon, automatic malinis na ako. Ha? Ano? Di ba hindi? So ano'ng gawin ko? Kailangan gamitin ko yung kamay I have to reach that soap para kung gusto kong mali malinis, i-apply ko yan. I need water. And I have to scrub. If I am not satisfied first session, pagbanlaw ko, para more, ano bang bula? <laughs> bubbles. Di ba masarap yung magsabon ka na pag ganun mo daming bubbles. ma -feel mo talaga yung nalinis ka. Kasi procession, pag ganun mo hindi pag pagano. Kasi marami pang mga pawis, naghalo doon. So, yung chemical ng pawis, lahat na may asin. You know, there was a time when I was a little boy, I went with the lawyers in Surigao because they will have swimming in the beach. Ako, little boy, nagdala ako ng tabo Naglagay, nagdala ko ng sabon, nagkoskos ako doon sa katawan ko ng sabon, hindi magbula. Ay bata pa ako eh. Yung pala, ang sabon, kahit anong brand, hindi talaga yan magbula using the salted water. Kaya tayo pala, first sabon, dahil may asin yung katawan natin, hindi ganong magbula. So if you want to have more Bubbles, meron pang terminology yan eh. Ha? Foam. Oo. Banlawan mo na yung first session. Pagsabon mo, magtaka ka sa second. Wow! Isang kuskus isang lang. Isang kuskus lang. Banlaw, second, o third session, lalo na. So, you have to apply the blood of Jesus. You must apply the blood of Jesus to be cleansed and to be redeemed because we are being redeemed by the blood of, the, by the blood, by the precious blood of Jesus. How precious is the blood of Jesus? This is more than anything you can imagine here on earth. Very precious. Very effective. Praise the Lord. Mamaya, meron ba akong sabihin sa inyo? Nasa one-fourth pa lang ako. One-fourth pa lang. So you have to apply the blood of Jesus. At saka ang paglinis ni Jesus Christ sa kanyang blood, ang, ef ang effect nito, it is not only inward. If you receive the blood of Jesus by faith believing, in the name of Jesus Christ, hugasan ka niya sa kanyang precious blood, what kind of effect you can expect? Is it halfway? Is it one-fourth or three-fourth or basahin natin how God will clean us and what is the percentage of it? Sige, basahin natin. First John 1 John 1.7 Praise the Lord. But if we walk in the light as He is in the light, we have fellowship one with another. And the blood of Jesus Christ, His Son, cleanseth us from all our sin. Narinig niyo yung last part ng ano, binasa. Blood of Jesus Christ, His Son, cleanseth us from all Sin. god has no plan to bring us into the kingdom of god only here god has no plan to to bring us into his kingdom only half body but god would like to bring our entire being god would like to redeem us our entire being that's why how he clean anyone all from all sin. Praise the Lord! Praise the Lord. So, na-establish na. Why the blood of Jesus is so precious and so effective and so powerful can, can, can cleanse all your sin, can cleanse all the people of the world, can cleanse the entire places. Kung asa ang mga tao sa kalibutan. That is how powerful the blood of Jesus because it is the blood of His Father in heaven. Praise the Lord! Because His Father is God. Ngayon, minabasa ako sa part ng Old Testament. Hindi lang pala inner man na ang Diyos concerned. kahit pala sa external natin. God is also concerned to our external body. Basahin natin. Hallelujah. Exodus 29 verse 20. Praise the Lord. Then shalt thou kill the ram and take off his blood and put it upon the tip of the right ear of Aaron and upon the tip of the right ear of his son's, and upon the thumb of their right hand, and upon the great toe of their right foot, and sprinkled the blood upon the altar round about. Yan! Ang dugo ng ram, nilagay sa tip, dito ba, of the right ear of Aaron, and the right ear of his son's. Nilagyan din ng dugo ang tam ng kanyang kamay. At nilagyan din ng dugo ang hinglalaki, the great two. Who is that ram in the Old Testament? And that ram, who is that ram in the New Testament that is being offered as a sacrifice so that when the spirit of death can see the blood they will pass over you di ba ang daming namatay sa ano covid isa yan if you are being marked by the blood of that ram and that is the blood of Jesus in the new testament So the blood of Jesus is not only to clean, to make you clean, but the blood of Jesus will also mark your body. Praise the Lord! Praise the Lord. Nalala ko yung buhay ni Pastor Samuel Algabre, my mentor. Ang testimony niya, nagkrusada sila dyan sa Karaga. Maraming mga teachers nagkasakit. Nagkasakit. Prihan ni Pastor Samuel Gabre. Gumaling sila, pinagaling sila ni Lord Jesus Christ. Nagsumbo ngayon ang mga teachers. Pastor, pastor. Kining among sakit kung wa ka maabot din he. Sige lang balik-balik, pastor. Unya na tambalan din he, pastor. Dig to magpatambal niya. Maayo mampud mi, pero di mi maayo kung way bayad. Pagkatapos pastor, taot-taot mo balik na pud ang among sakit. Dig to mi mo balik kay e, maayo man mi niya, good. Sige na lang balik-balik pastor. Pero sukad-sukad baya pastor na ampuan mi tanan nimo wa na ang among mga balatian that is how god will release you and redeem you from the bondage of sicknesses praise the lord, lord. karon bulahan ng mga teacher di ba kay nakabenefit sila sa healing from god ang nalaot kinsaman ha ang tambalan kay mabangkrap na siya. Mabangkrap yun siya. wala naman. Wala siya customer. Bangkrap yun. Sa kasuko ni atong tawhana, gusto niyang tumbahon si Pastor Samuel Alcabre. Sa krusada ni Pastor ni anang mga panahon na nagdala siya o gamhanan nga panyo. Iyang gitawag ang mga dautang espiritu muanhi sa panyo para kung iyan yung iwisik-wisik, digto mo agto kay Pastor Samuel Gabri para siya matumba o mamatay. Nakita gud, Ni Ana de ang tambalan sa taliwala digto sa krusada. Iyan yung gisyur bang maigo yun. Ula man. Kulang pa. Ula man. Paspasan ako. Wa wow, mangin matumba si pastor. Ingon siya. Ha! <laughs> Mauli kong balay. Wow nako tong itong pinakadako na panyo. Di uli kong balay. Di na panyo ang dala. Tuali yan na. Siguro nag siya dito sa iyang Ginoo! Ginoo! Dungagi og gahom ning tuwalya nga akong dalhon taliwala ni adtong nagpabangkrap nako. Di gid ni pwede ba? Muwadan jud kog panginabuyan. Ako giningpukanon pukanon or else ako ang malaglag niini. ini. Tinuod jud na. na Ug unsa giyon niya nya ang tuwalya? Iyang gilugod-lugod usa sa mga ambot unsa gilugod niya sa likod. Na niya. ya yagiwave ang gaum ni satanas ng toadicto nagpatong sa yang toalia hu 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 the hu Praise the Lord! If you are being marked by the blood of Jesus, there is no such any evil can harm you. Walay bisang unsang dautan. Dautan tao man, dautan spirito man, dautan, unsa dautan sa kalibutan. Name all those evil. There is none of them can draw near to you. Praise the Lord! Yan sa may nahitabo ingon ang tambalan, Pastor, ampuin na lang ko. Mubilib na ko sa imong ginoo. Hindi na ko mubilib. Akong dating ginoo. Mang manabaho na lang ko. Madayaw. Mayo. Ampuin ko, Pastor! All spirit of darkness will submit to God. If God is with you, who can be Kinsa gusto magpamarka din he. O blood ni Jesus. Taas ang kamot. Thank you very much. Di na mo mo palit og habak. Di na mo gikinhanglan mo agdo sa mga tambalan. Di na mo mo ampo dikto sa simenteryo. Mangayo mo gahom ni satanas. The blood of Jesus is good enough. So it is not only the inner man that is being cleansed, but also the external body being marked by the blood of Jesus. Nothing can harm you. Akopod, on my experience. Nagwali ko dito sa chumbukan. Chumbukan that is situated in on the mountain of Davao Oriental near to the Maragusan. And it is part of Lupun between Manay. Nadol sa Manay pero part sa Lupun. Nagwali ko dito one night. Nagwali ko isa kagabi eh. Samtang gawali ko. <coughs> Naaday dito number one tambalan. Nga do nga tambalan na na wala day pastor nga wa niya matumbah tumba. So, ako ang next niya. Dito siya layo, naglingkod tapad sa mga mimbro. Coach siya sa embag. Hurim-hurim din siya. Harakatsakatsa. Hakotsokotso. Harakatsakatsa. Nagyamyam ba? Apra di kapra, apra di kapra. Bara, bara. Wa makukabalo. Siya karon ang nahulog, murag manok nga giatay. Pak. Wa ko kabalo ato. What had happened? Nabala lang na, lang nako. Na Gi-report na lang sa ako sa mga mimbro. Pastor, pastor. Katong nambiruan din hinga tambalan. Gusto kang tumbahon. Nakita gina mo ang iyang bag. Naghang kayong mga riminta niya. Sige, yam-yam. Nya siya karun, pastor, may nahulog sa iyang giling ko kisi-kisi. Murag manok na giatay. Ugwa ha mo tabangi, pastor, patay gito. Nyan sa may naitabo. niuli uli siya balay, pastor. Nagdali-dali ako uli sa balay. Ipili niyang yung mga ng mga puno sa mga dotang nibalik sa og naminaw siya sa pulong sa Jesus this is how the blood of Jesus works praise the lord turning the evil into good turning the victims of satan into the children of god that's why we need the mark of the blood of Jesus kailangan natin yan. Now, humanata sa blood of Jesus. Meron kayo nakunan, natutunan sa blood of Jesus? Amen? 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 Amen. Praise, the Praise the Lord! Praise the Lord! To God be the glory. Let us now proceed sa cross naman tayo where Jesus Christ died. What Paul preaches about that cross. Pasahi natin. 1 Corinthians 1 18. Praise the Lord. For the preaching of the cross to them that perish foolishness, but unto us which are saved, it is the power of God. Yan. For the preaching of the cross. What kind of cross? Like this. Empty cross. Praise the Lord, lang the cross Jesus Christ. That is great lie. Jesus Christ is no longer at this cross. He was risen and alive forevermore. You cannot bring back Jesus on that cross. It is finished," He said. Praise the Lord. Praise the Lord. That's why we should not remove our cross on our every church. Because that is the power of God. For the preaching of the cross is to them that perish foolishness. Never mind. But they will perish. But to them who believe and are saved, it is the power of God. What can you see on that cross? There are two, what? Middle one line. What represents that? Before Jesus Christ died for us, yung ganyan na sign, tao yan, tayo yan. Ganon. Dito yan sa mundo. We are on earth. Yung vertical from heaven to earth, na galing sa langit, bumaba sa lupa, para sa tao, Si Jesus Christ yan. Why Jesus made it for us? Kung hindi dumating si Jesus sa atin, ang ating status is, kung sa mathematics, anong ibig sabihin yung ganon na line? Ano? Don't tell me hindi niyo alam yan. Anong ibig sabihin yan? Minus or subtraction. If we don't have Jesus, the Bible says, all have sinned and come short. Deficit. All have sinned and come short of what? Is it important that we come short of it? Importante ba yung bagay na na-short tayo? All have sinned and come short of the glory of God. What is the glory of God? Eternal life, eternal riches, eternal place abode, no more death, no more getting old. Wala, yun ang glory of God. Forever and ever. Minus nga eh. Deficit. Short. Here comes Jesus Christ. Came and died. Died on that cross. He make the minus Plus, praise the, Lord. praise the Lord. If you use the mathematic symbols, what is cross? Huh? Plus, because of that redemption, He add eternal life. Because of that redemption, He add healing of our sicknesses. Because of that redemption, barren can give birth. eh meron tayong bisita dito. Itong bisita natin dito, sila yung may printer sa Davao City na mag-print sa natin sa gagawin nating krusada at invitation flyers. I never thought that this couple before they having no child and they came in our church, this church, nagpa-pray sila. And that was seven years ago. After I prayed for them, there was no report at all to me. Only now, nalaman ko. And the child is here with us. Can you let your child, nandito ngayon? Oh, please stand up. Okay, wag na lang kayo nahiya. <coughs> Man. <laughs> you see the blood of Jesus cleanses, cleanses you abolishing all hindrances of the blessings of God praise the Lord, praise the Lord. Ayan, my heart is jumping na darating sila dito because they will not just receive such privilege but they will be receiving much much more if they abide in Jesus Christ. Jesus said, if in this world only you have hope in me, you are of all men most miserable. After all we die. After all our children will grow old and die. If we just came to Jesus for all these benefits, we are the most pitiful. But if ever we come to Jesus, we must come to him with a complete privilege and we should not leave the most important praise the lord which most of the people today neglect don't neglect it that's why jesus said labor not for the meat which perisheth perisheth but labor for the meat which endureth unto life everlasting lay not treasure on earth where moth and rust that corrupt and thieves rob through but labor for the meat of the or lay up treasure in heaven where no moth and rust that corrupt and thieves rub through because they are secured. Praise the Lord. Praise the Lord. Sino dito mirilo na sinusuot mo sa wrist na hindi mo tinitingnan? <laughs> ano ang purpose ng watch? To watch. I have my watch watch nakuha niya this is my watch this is my property i watch for it if you are cleansed by the blood of jesus and redeemed you are no longer property of satan you are property of god and god who own you will watch you praise the lord that's why nothing can rob you Nothing can take away. Walang makakakakakakaw sa atin. Jesus said, Nobody can pluck up out of the hand of God kung nandyan ka na. Ganun po. So, Jesus Christ make the minus into plus. Now, parang sabon din yan. Kahit magpasan-pasan ka pa ng cross, kahit magkwintas-kwintas ka pa ng empty cross, kahit maghalik-halik -hal ka pa sa cross, it doesn't make any sense unless you apply that cross. Praise the Lord! So, What are the benefits of that cross if you apply it? Ganito. Mathematics muna tayo sandali. One, which is me. I am weak. Plus, cross, Jesus. Me, which is weak, plus Jesus, equals mighty, strong. Praise the, praise the lord me unrighteous ungodly sinner plus cross jesus equals holy and righteous so if you receive jesus if you believe in apply that blood and cross you will never be the same If any man be in Christ, you will be a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new, like myself. Way back, 1983, since God redeemed me, I become new person. Wala nang is Devil's Spaghetti dito sa bibig ko. Alam Devil's Spaghetti? si Garlio. Wala nang poison liquid ni Satanas. Alam mo yung Hinebra? Sino nakakita na ng Hinebra dito? Anong picture meron doon? Di ba yung si Michael? Tinusok niya si Lucifer. <laughs> I won. I killed you. Pag hawakan mo yung bote, tulad nito, pag ganunin mo, baliktad na. Ang nasa itaas, si Lucifer na. Tapos yung si, ha? Si San Miguel, nandun na sa ilalim, magkapakapa na. Ganun. Ang reality niyan, do not drink poison of a li, uh, poison liquid poison of the devil karamihan aksidente lasing karamihan mag-away ang asawa lasing karamihan magkamali-mali alcohol lagi since the 1983 my classmate ako dito please stand up brother Carmelo please stand up this is my classmate thank you very much we've been together since elementary until high school kilala niya ako noon. Who, who, who was me? Kung sino ako noon. But when I received the redemption, when I received the marks of the blood of Jesus, then I become new creature. Until now, I'm already getting older. Only one hand can, will be used to count para maging 60 years old na ako. To God be the glory. Praise the, Lord. Praise the Lord! Kaya nga, if ever you come and receive the mark of blood and be washed by the blood of Jesus, make it wholehearted. Buong puso. Wholehearted, that is how God asks the people. You want to to be made whole? Seek God with all your heart, with all your mind, with all your strength. sikat, mangyayari sa iyo yan. Ganun. So, how to apply that cross? Yan na, yan na tayo. Kanina, blood of Jesus, you have to apply it para magwas sa iyo, sa iyo. Come to Jesus and be washed by His blood and be marked by His blood. Ito naman cross that makes you positive and add more things from God. First, salvation, financial, healing. May nagtanong sa akin na classmate, hindi ko lang sabihin ang pangalan ha. Tago ko lang muna ito. Nagbisita ako dito sa kanya. When I am about to go, nagpahabol. Ay, cheat! Pastor, cheat! isa, isa ba? Nainom dumang taka ba? Nakadayo kay pangutanan ni mo? Kung sa mana? Inani ba? kana bitang mawad ang tagkasul, mawad ang tagbugas. Murag ka na bang, lisod kayo ba? Wag, kuan? Unsa may pasabot, ana? As a pastor, gipangutan ko niya, what is that? Why is these things is happening? Ano nangyayari kaya ito? Nang lisod kayo. When and pack, wala nang hindi nangyari sa buhay ko nito ever since. Ngayon lang ito. Alam mo ang sagot ko sa kanya? is shaking you. God is shaking you to remember Him. Praise the Lord! Lord. Sinishake ka na ng Diyos para maalaala mo siya. Nakalimutan mo na siyang sambahin. Nakalimutan mo na siyang kausapin. Nakalimutan mo na siyang pasalitain. Nakalimutan mo na siyang purihin nakalimutan mo na ang mga bagay-bagay na dapat mong gagawin sa naglalang sa iyo. Then, I, sabi niya, thanks, Pastor Chi. That's true. All things work together for good. Gishake ka ng Diyos to remind you that without Him, there will be no plus. It will remain minus. You have no eternal life. If you got sick, you have no healing as such. What God can do for you. If you go somewhere dangerous places, no one will protect you as God can protect you. If you go to the witchcraft, nobody can keep you safe 100%. Muna ang mga tao, malibog na lang, kagipang barang, kagipang daot, tanan-tanan, nang-aigo. That is how important. You have time for God. Do not neglect God. Nobody can protect you as what God can do to you. Praise the, Lord! Praise the Lord! Plus, you have so much, not minus. Ayan ang tandaan natin. To God be the glory. How to apply? Jesus commanded it to us. Basa. Last verse na ito. Luke 9, 23. Praise the Lord. And he said to them all, If any man will come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. See? Merong cross diyan wala. Merong cross dito wala. Parang kunti lang nakarinig. Basahin nga uli para kung magtanong ako, makasagot lahat sige. And he said to them all, If any man will come after me, Let him deny himself and take up his cross daily and follow me. Merong cross wala? Mayroon. Praise the Lord! Lord. Merong me na naka-indicate dyan? Yung sarili mo, yung sarili ko? Meron! If any man, tayo yan. How to apply the cross? You must have that plus. And that plus can never be effective without following Jesus. You want that plus to work, you have put some thing after that plus. Ay mag-plus ka ngayon. One plus equals. Wala ka man nilagay sa after plus. Ay gusto mong magkaroon ng ano, result? I Ay! The cross after that, do not forget Jesus. Praise the Lord. Praise How to apply? Follow Jesus. Follow Jesus. Praise the, Praise the Lord. Equals eternal life. Follow Jesus. Equals good health. Follow Jesus. Equals financial necessities will be provided. Follow Jesus. You will be protected. Mayroon ba tao magpunta ng moon, mabuhay na bare lang ang katawan lang niya, andalhin doon? Less than five seconds, patay ka doon. Why? Because the atmosphere on earth is different the atmosphere of outer space. So, sino yung pumupunta doon? They must use the suit that kind of uh, atmosphere. So, anong gagawin nila? Gagawa sila ng nakabalot sa katawan nila na ang atmosphere dito sa earth. Para yung atmosphere sa earth, dalhin nila yon. Pag nandoon na sila, mabuhay pa rin sila. Kasi, dinala nila yung atmosphere sa earth na nandoon sa suit nila. Ganon din. Ang atmosphere ngayon ng mundo, iba na. Hindi ito na intindihan ng marami. Hindi ito nakikita ng marami. Akala nila normal lang. Yung pala, marami nang patay sa harapan ng Diyos. Marami na naghihingalo sa kaligtasan. Marami ng mga patay sa kanilang kaligtasan. So we need the blood of Jesus to cover us in order this atmosphere cannot harm us. Praise the Lord. Praise the Lord. Kaya now avail the blood of Jesus. Be marked of your external body. Be cleansed by the inward body. And apply that cross. You plus cross. Jesus. You plus, which is the cross, plus Jesus equals everything. Jesus is all the world. To you. Jesus is all heaven to you. Shalat. Apply. Jesus said, You want to be saved? Deny yourself. Do not follow your, your own idea. Do not follow your own vices. Do not follow your own taste. Do not follow your own wisdom. Deny it. That is not the one that will bring you to that eternal benefits and all the blessings which i have for you deny yourself then use that cross take up your cross you have your own cross i have my own cross because god made us differently each of us has our own quality individual praise the lord i have to bear my own cross you have to bear your own cross but in order to, to be effective, become plus, para maging plus yan sa buhay mo, must be Jesus. How to apply it? Follow Jesus. Follow Jesus. Then, that plus will work out for you. Hindi ka no regret sa buhay mo. That's why, in praising God, in glorifying God, it will never cease. Because the goodness of God the plus of God will never cease sa buhay mo. Praise the, Praise the Lord! So, pasalamat tayo sa Diyos for all He revealed to us this morning. I hope and I pray as you move out after this service, few minutes from now, you cannot forget it to apply apply it the blood like the soap the cross which is the plus apply it and tell me if i am lying to you sabihin nyo sa akin kung sinungaling ba ang lumalabas sa bibig ko remember there is only one truth and i'm just speaking the word of truth and it will surely come to pass. Tinan mo yung nagpa-pray. Yung si ano, anak ni Stern Delia, tsaka ni Brad Benito. Ilang beses siya nagpa-pray dito, hindi nanganganak. Di ba binigay ni Lord Jesus? Nagpa-pray na naman para masundan. Nasundan din. Yung sa Malaysia, five years, been together as husband and wife, walang anak, nagpa-pray nine months after nang anak. Pagkatapos na sundan pa ng kambal. Dito sa Luzon, eight years, walang anak. After prayer, sabi ko, lumabas si Biko, nine months from now, hindi mag-ano ka na ng baby. Natupad lahat. Ngayon, more than one ang anak nila. See? Because, ang plus na yan, it is, the redemption of Jesus. Nagkaroon sila. Amen. Amen. Praise the Lord! pero hindi lang 'yan dapat we must aim and goal up in heaven that's why the redemption of our souls is so precious because it will bring you to such atmosphere place where no money can afford na maghatid sa inyo doon only the precious blood of Jesus kaya, God is calling to everyone. God is calling to everyone. He is calling. He is the same. He can do it now and forever. Praise the Lord! Praise the Lord. Okay, yung mga first-timer...